Wala nang intro-intro. Tahimik at kabadong-kabado silang lahat dahil sa sinabi ni Tatay Dadoy tungkol kay Mamang. Kita rin sa reaksyon ng mukha ni Tatay Dadoy yung labis na pagkabahala dahil sa narinig niya mula doon sa dalawang malalaking nilalang na nakasalubong nila. Tanong ng tatay ng lola ko dito, "Manong Doy, sino yung mga yon?" Sagot ni Tatay Dadoy, Mga kaibigan ni Mamang. Mga hulap." Nung narinig ng tatay ng lola ko yung salitang hulap, katakot-takot na kilabot ang naramdaman niya. Gawa ng naririnig niya lang yung mga hulap na yan sa mga kwento-kwento lang. Hindi niya alam na makakasalubong sila ng ganung uri ng nilalang. Para sa mga hindi nakakaalam, ang hulap o tangaso ay isang uri ng kapre. Pero itong mga hulap, hindi mo makikita ang itsura nito kahit sa liwanag. Para silang isang malaking anino na nakakagalaw. Umaabot ang taas ng mga hulap ng katulad sa puno ng nyog. Yung nakasalubong nila Tatay Dadoy nun, mga mensaherong hulap lang, kaya hindi sila ganong kalaki. Dagdag pa nung mga hulap, hindi rin makapasok ang lahi nila para tulungan si Mamang. Gawa ng merong humaharang na puwersa dito na napapaso sila. Kaya nung narinig yan ni Tatay Dadoy, alalang-alala siya kay Mamang. Bibihira ang nakakaharang sa mga hulap, lalo pa kung ordinaryong tao ka lang. Pero ibang usapan na kapag marami kang alam tungkol sa kapangyarihang itim. Yan yung mga aral ng mga demonyo. Matapos magpaliwanag ni Tatay Dadoy sa kanila, sinabihan niya silang lahat na maglakad na papunta kay Mamang. Bilisan na lang nila. Meron lang siyang dadaanan. Sumang-ayon naman silang lahat sa sinabi ni Tatay Dadoy at nagpatuloy sila sa kanilang paglalakad. Nakita ng lola ko na tumalon si Tatay Dadoy sa talahiban, tapos nawala na yon sa paningin niya. Nung medyo malapit na sila sa bahay ni Mamang, nakakarinig sila ng mga sigawan. Ang sakit sa tenga, parang sinasakal na mga ibon. Nagmadali na sila sa paglapit. Baka kasi kung ano nang nangyayari. Mula sa distansya nila, may nakita silang malaking itim na ibon ang lumipad papalayo. Habang may nakasaksak sa katawan nito na mahabang kawayan. Habang lumilipad papalayo yun, rinig na rinig nila yung paghihirap nun. Sa bandang gilid nila, merong "Huh! Ha!" Pagtingin nila doon, si Tatay Dadoy, nakahubad ang damit, nakaupo sa lupa, at nakaturo doon sa ibon. Tumakbo sila papalapit kay Tatay Dadoy at tinanong nila kung ano ang nangyari. Ang sabi nun sa kanila, "Pinatay ko yung ibang ibong nagbabantay dito. Pero yung pinakaulo, nakatakas. Tara na, pumasok na tayo sa loob." Agad-agad nagtakbuhan sila papunta sa loob ng bahay. Pagbukas nila ng pinto, bumungad sa kanila si Mamang. Nakahiga yun sa papag na nasa gitna ng bahay. Ngumunguya ng nganga at yung kaliwang hita niya
Sobrang laki dahil sa pamamaga. Ang sabi pa nga ng lola ko, parang hita ng elepante yung hita ni Mamang. Kasi ang laki talaga. Sobrang taba, tapos sa itsura nun, puputok na eh. Awang-awa silang lahat kay Mamang. Sa estado ng hita niya na yun, alam nilang hindi na niya kayang tumayo pa. Paiyak na sana silang lahat nang biglang idura ni Mamang yung nginunguya niyang nganga at nagsalita ito ng hayop na mga demonyo. Nagulat ako. Bigla kayong pumasok. Pagbanggit ni Mamang yan, inangat niya ang dalawang kamay niya at niyaya niyang yakapin siya ng mga bata. Habang nakayakap sila kay Mamang, iyak ng iyak yung lola ko at yung iba pang mga bata. Kaya si Mamang naiyak na rin. Pinabayaan muna ni Tatay Dadoy yung tagpong yon. Lumabas siya ng bahay. Ito namang si Toto Agil. Ang sabi niya kay Tatay Dadoy, "Nong, uwi muna ako sa amin ha. Kumustahin ko lang din sila nanay. Balik na lang ako." Pinayagan naman siya ni Tatay Dadoy. Maya-maya pa, pumasok na ulit si Tatay Dadoy sa loob ng bahay. At dito na niya tinanong si Mamang kung anong nangyari sa kanya at bakit lumaki ng ganon ang buong binti niya. Ang sabi ni Mamang sa kanya, bukas na siya magkukwento. Sa ngayon, tingnan na muna ni Tatay Dadoy kung sinong yumayari sa kanya at kung papaano rin nun nagawang ilusot sa katawan niya ang lahat ng sakit na nararamdaman niya. Pagkarinig ni Tatay Dadoy niyan, kumuha ito ng isang buong luyang dilaw. Hinati niya sa gitna at ipinatong niya sa ulo ni Mamang. Lahat sila nanonood kung ano ang mangyayari. Ilang minuto ang lumipas. Laking gulat nilang lahat dahil yung luyang dilaw naging kulay itim at nagkaroon ito ng parang maliliit na buhok. Basta nakakadiri yung itsura. Pag-angat ni Tatay Dadoy nun, ang sabi niya kay Mamang, "Mang, may nangkukulam sa'yo. 2, pinagtutulungan ka. Hindi ko alam kung paano ka nila nalusutan. Pero malakas at marunong ang gumagawa nito." Saktong umiinom ng tubig nun si Mamang. Tapos nabuga niya yung tubig na nasa loob ng bunganga niya. Tatawa-tawa siyang nagsalita ng, "Ha? Nalusutan ako ng kulam? Ay, piste. Lagyan mo ng gamot, Doy. Masakit eh." Nagpaalam si Tatay Dadoy na lalabas na naman siya. Meron lang siyang kukuning halaman. Pero bago lumabas, may binulong si Mamang dito at silang dalawa lang ang nakakaalam kung ano yon. Paglabas ni Tatay Dadoy, sinundan ito ng tingin ng lola ko. Nakita niyang pumunta yon sa may kanan ng bahay nila. Nandudun yung kwarto nilang mga bata eh. Kaya pumasok siya sa kwarto nila. Sinarado ang pinto at sumilip siya sa bintana para tingnan kung saan patungo si Tatay Dadoy. Kamukat-mukat niya. Doon lang naman pala sa may malaking patay na puno pupunta si Tatay Dadoy. Nakita ng lola ko na habang nakatayo si Tatay Dadoy sa gilid ng puno, nakatingala ito at meron siyang sinisenyasan. Maya-maya pa, umatras ng konti si Tatay Dadoy at tumingin ito ng diretso sa puno.
Nag-aabang yung lola ko kung anong mangyayari. Nang bigla na lang, may mahabang kulay abo na braso ang lumabas doon sa patay na puno at meron itong iniabot kay Tatay Dadoy. Hindi na nakita ng lola ko kung ano yung inabot. Nakasarado kasi yung kamay nun. Tapos nilapag lang sa palad ni Tatay Dadoy. Matapos ang abutan, bumalik si Tatay Dadoy sa loob ng bahay habang meron itong iniihip sa kamay niya. Matapos ang ilang ihip, dinampi ni Tatay Dadoy yung palad niya sa namamagang hita ni Mamang. Inaabangan ng lola ko kung ano, pero wala siyang nakita. Matapos ang pahid na ginawa ni Tatay Dadoy, kinuha niya ulit yung kalahati ng luya at pinapatay niya lahat ng nagsisilbing liwanag sa loob ng bahay. Sobrang dilim noon at sobrang tahimik. Ang sabi din ni Tatay Dadoy, walang maingay. Meron siyang kailangang makita at meron siyang kailangang marinig. Pinatong ulit ni Tatay Dadoy yung kalahati ng luya sa ulo ni Mamang. Ilang segundo lang ang lumipas. Ang sabi ni Tatay Dadoy, "Sige na. Nakita ko na. Sindihan niyo na yung mga sulo." Matapos nilang sindihan yung mga sulo, sinabi ni Tatay Dadoy kay Mamang na natuntunan niya kung nasaan yung mga yumayari sa kanya. Isa na nasa panabutan at yung isa nasa balili. Sa may syoko niyan. Gulat na gulat si Mamang kasi papaanong nakaabot mula balili hanggang panabutan yung mangkukulam. Tinanong niya si Tatay Dadoy. Ang naging sagot nun sa kanya, pinapadaan nung taga-balili yung kulam mula doon sa nakatira sa panabutan. Kaya kailangan nilang malaman kung sino yon. Matapos ang lahat ng yan, nagyaya na si Mamang na magpahinga. Medyo gumaan na kasi yung pakiramdam niya mula nung may ipahid si Tatay Dadoy sa hita niya. Kanya-kanya sila ng pasok ng kwarto nun. Yung pamilya ng lola ko sa kwarto ni Mamang matutulog. Maliban sa nanay ng lola ko kasi siya pa rin yung nag-aasikaso kay Mamang eh. Hindi na kasi siya nakakatayo nun. Parang gumawa lang ng detulak na kahoy na may gulong yung kaibigan ni Toto Agil para kahit papaano makausad-usad si Mamang. Ang naiwan sa labas ng kwarto, si Mamang, nanay ng lola ko, at si Tatay Dadoy. Meron pa kasi silang pag-uusapan. Nauna nang matulog yung iba. Bilang hindi pa naman inaantok yung lola ko tsaka si Tatay Fernando, naisipan nilang lumabas muna at makinig sa usapan ng matatanda. Pero hindi sila pinayagan. Pinapasok na sila ng kwarto. Ang sabi, matulog na sila. Sa kulit nitong dalawa, dumaan sila sa bintana ng kwarto ni Mamang. Tapos sumuot sila sa ilalim ng bahay para mapakinggan pa yung mga magiging usapan. Narinig nila na nagsasalita si Tatay Dadoy. Ayon dito, nasundan niya yung parang buhok ng mais na lumabas sa ulo ni Mamang. Yung isang hibla ng buhok ng mais patungo sa bahay ng kaibigan ni Toto Agil na si Teryo. At yung isa naman ay nasa balili. Wala namang ibang marunong mangkulam doon maliban lang kay Lucas. Kababata dati ni Mamang at kasabayan niyang natuto sa larangan ng panggagamot.
Pero lumihis ito ng landas dahil nasilaw siya sa mas malakas na enerhiyang pwedeng ibigay sa kanya kung sasamba siya sa mga demonyo. Hindi naman siya inawat ni Mamang sa gusto niyang mangyari sa buhay niya. Bagkus sinuportahan pa ito ni Mamang. Nung narinig lahat yan ni Mamang, nagulat siya kasi wala naman silang pagtatalo ni Lucas. At saka, alam niyang kaibigan niya yon. Bakit siya gaganunin? Ang sabi sa kanya ni Tatay Dadoy, "Yan ang kailangan nating malaman sa mga paparating na araw. Pero sa ngayon, Mang, gamutin na muna natin yung pamamaga ng binti mo. Hindi ko kakayanin si Lucas. At bukod kay Lucas, marami pang ibang nakikisali. Gusto ko muna sanang unahin ngayon, Mang, yung mga nakikinig sa ilalim ng bahay. Lumabas na kayo dyan. Umakyat kayo rito." Nahuli ni Tatay Dadoy yung lola ko at saka si Tatay Fernando. Kaya ang ending, palo silang dalawa. Matapos ang gabing yon, sinimulan na ni Tatay Dadoy na gamutin yung namamagang hita ni Mamang. Kinaumagahan matapos ang gabing yon, nagising yung lola ko kasi ang daming nagtatawanan sa labas. Kaya bumangon siya para silipin kung sino-sino yon. Pagsilip niya sa labas, nakaupo si Mamang sa dati nitong pwesto. Ngumunguya ng nganga habang nagkukwento ito. Ang kwento niya tungkol sa kung bakit nangyari sa kanya yung pamamaga ng hita niya. Lumabas na kaagad yung lola ko para makisali sa kwentuhan. Ayon kay Mamang, nung araw na napagaling niya na si Uklang, lahat-lahat ng pangontra niya na nakapalibot sa bahay niya, isa-isa niyang tinanggal kasi kampante na siyang wala na siyang kalaban eh. Kaya niya rin naman tinanggal yon dahil nahihirapang tumubo yung iba niyang pananim. At yung mga kaibigan niya na masasabi nating medyo nakapanig sa kaliwa, nahihirapan siyang bisitahin. Kasi nga, malakas yung mga pangontra ni Mamang eh. Pero, hindi yan mga aswang mga elemento din yan. Mas lamang lang yung pagsamba nila sa mga Diyos na nasa kaliwa. Kaya naman, kontra talaga yung mga gamit ni Mamang para sa kanila. E di yun na nga, naalis na niya lahat. Matapos niyang alisin yon, yung ibang mga kaibigan naman niya na tumulong din sa kanya, pinabalik na niya sa kani-kanilang mga dimensyon. Halos wala talagang natira. Meron mang mga naiwan, yun lang yung mga nakatira malapit sa kanila. Hindi pa siya gaanong nabibisita ng mga yon kasi maski sila, nagulat nung nakita yung sitwasyon ni Mamang. Yung iba pa lang yung nakakakita pero yung mga kaibigan ni Mamang na nakatira sa malayo, hindi pa niya nasasabihan at napapadalhan ng mensahe tungkol sa sitwasyon niya. Marami na kasing naitulong yun sa kanya, kaya pakiramdam niya, kalabisan na kung hihingi pa siya ulit ng tulong. Yung mga nasa malapit naman sa kanya, kung tutulong salamat, kung hindi, salamat pa rin. Pero, kung hindi dahil sa mga kaibigan niya na nakatira malapit sa kanila, malamang hindi lang pamamaga ng hita ang inabot niya. Baka nga, putol na yung buong hita niya pag nagkataon. Kasi wala na eh. Wala na siyang kadipe-depensa sa sarili niya. Normal na lang yung pamumuhay niya nun.
Ang nagsabi kay Mamang kung bakit siya nagkaganon ay yung pinakabatang alibangbang na talagang hindi humiwalay sa kanya. Pinakita ng alibangbang na yon ang lahat sa pamamagitan ng panaginip. Naghintay lang yung alibangbang na yon ng basbas ni Tatay Dadoy. Bakit kay Tatay Dadoy? Dahil walang kaalam-alam si Mamang na kinulam na pala siya. Bukas na bukas kasi yung depensa niya. At kung aswang man yung aatake sa kanya, madaling-madali niya lang matatalo yon. Pero yung kulam, mas traidor pa sa traidor yan. Hindi rin kasi sukat akalain ni Mamang na merong mangkukulam sa kanya. Kasi nga, halos lahat ng mga manggagamot, mangkukulam, mambabarang, albularyo, kaibigan niya ni Mamang eh. Kaya malabo talaga. Ayon dito sa panaginip na pinakita ng alibangbang, tandang-tanda niya pa yung araw na yon. Tanghaling tapat, sa kangkungan, kasama ang nanay ng lola ko at kasalukuyan silang nangunguha ng gulay. Habang kumukuha sila, hindi napansin ni Mamang na meron na palang nakadikit na linta sa hita niya. Nasa bandang babayo ng tuhod niya. Akala ng nanay ng lola ko, dumi lang, kaya hinayaan niya lang. Pero sa pagtagal nila doon, hindi pa rin nalalaglag yung nasa ibaba ng tuhod ni Mamang. Sinabi na ng nanay ng lola ko sa kanya. Pagtingin ni Mamang, ang sabi nito, "Ay, wala lang to. Linta lang." Kaya tinanggal niya, tapos tinapon lang kung saan. Ang hindi alam ni Mamang, yung linta na yon ay pakawala ng isang kinikilalang hari ng mga mangkukulam na nakatira sa Siokon. At yun nga yung kaibigan niya na si Lucas. Yan lang yung mga pinakita sa kanyang panaginip ng batang alibangbang. Pero agad na napagkune-konekta ni Mamang ang lahat ng nangyari sa kanya. Gawa ng matapos pala ang araw na yon, sunod-sunod na dasal, insekto, peste ang paulit-ulit na pinapadala sa kanya ni Lucas. Hindi niya namamalayan yon dahil pinapadaan ni Lucas yung mga padala sa kanya sa pamamagitan ng mga tapik-tapik, pagkain, dampi sa balat niya, at kung ano-ano pang mga paraan. At gaya nga ng sabi ni Tatay Dadoy, meron pang isang mangkukulam ang nasa panabutan at nakaturo yung buhok ng mais sa kaibigan ni Toto Agil na si Teryo. Hindi naman pwedeng pagbintangan ni Mamang si Teryo kasi maraming nakatira sa bahay na yon. At saka, bukod sa kilala ni Mamang lahat ng nakatira doon, yang si Teryo, halos kasabayang lumaki yan ni Toto Agil. Kaya malabo siyang taluhin nun. At nung wala silang lahat sa panabutan, si Teryo ang nagsisilbing alalay ni Mamang at ng nanay ng lola ko sa mga gawain na hindi nila kaya. Yung mga gawaing panglalaki. Siya pa nga yung gumawa ng ditulak na bangko ni Mamang para makalabas-labas siya sa bahay. At kapag oras ng merienda, palaging nakatambay si Teryo sa kanila. Mahilig kasi yon magdala ng nilagang saging, nilagang kamote, iba't ibang prutas, yung mga tipikal na merienda sa probinsya. Tapos habang kumakain ng merienda, nakikipagkwentuhan sa kanila yan si Teryo. Yun bang
na close siya sa pamilya ni Mamang. Kaya malabo talagang traidorin ni Teryo si Mamang. Yun ang akala niya. Halos ilang oras din silang nagkwentuhan sa labas nun. Maya-maya pa, dumating si Tatay Dadoy at meron itong bitbit na mga halaman. Ang sabi niya, "Mang, simulan na nating gamutin yan. Aabutin din tayo ng ilang araw." Pumasok na silang lahat sa loob nun. Tapos ginawa na yung mga trabaho nila. Toka-toka sila ng trabaho pag nakilamamang, di ba? May tagaluto, tagapakain ng mga hayop, tagakuha ng gulay, at kung ano-ano pang mga gawain. Pumunta yung lola ko kasama si Tatay Fernando sa nyugan. Kailangan kasi nila ng mga sapal ng nyug. Kapag nasa nyugan sila, syempre may kasama ng laro yun, di ba? Kaya inabot din sila ng ilang oras. Pag uwi nila ng bahay, nakita nila na si Tatay Dadoy nandoon pa rin sa pwesto niya. Ginagamot pa rin niya si Mamang. Pero yung binti ni Mamang na namamaga, meron nang nakapatong ng dahon ng saging na basang-basa ng langis. Paulit-ulit pinapasadahan ni Tatay Dadoy yung hita ni Mamang gamit ang isang itim na bulaklak na mukhang basahan. Ang sabi ng lola ko, napakabaho ng amoy nun. Parang tae ng baboy na hindi maintindihan. Kaya pala lahat ng tao sa bahay nila nakatakip ng ilong. Kasi ang lala talaga nung amoy eh. Tahimik lang silang nanonood sa ginagawa ni Tatay Dadoy. Nang nagsabi ito kay Mamang ng, "Mang, hinga ka ng malalim." Ang sabi sa kanya ni Mamang, "Ay, kahit wag nang huminga. Nararamdaman ko ng isa-isa silang lumalabas. Tanggalin mo na yung dahon ng saging, Doy." Tumango-tango lang si Tatay Dadoy. At nung dahan-dahan na niyang inaangat yung dahon ng saging na nakapatong sa hita ni Mamang, kitang-kita nilang lahat na may mga kung ano-anong nakadikit sa dahon ng saging na linta, salagubang, alupihan, gagamba, ipis, higad, bangaw, kuto sa lupa, at kung ano-ano pa. Basta marami. Nakakadiri. Habang naglalabasan pa yung mga yon, may mga puting marka sila sa mga katawan nila. Ang sabi ni Tatay Dadoy, puro nanayo ng mga sugat ni Mamang. Nilabas kaagad ni Tatay Dadoy yung dahon ng saging at sinunog niya yon. Pagbalik ni Tatay Dadoy sa loob ng bahay, meron na siyang bitbit na bagong dahon ng saging at nilagay niya yon sa may lapag. Maya-maya pa, unti-unti nang nagkaroon ng maliliit na butas yung hita ni Mamang. Okay, ngayon pa lang sasabihin ko ng sobrang haba nito. So hindi ko alam kung ilang parts ko siya mahahati. Pero ganun pa rin tayo. 28 to 30 minutes God upload. So yung next part, pahintay na lang. Salamat.